Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Pangatlong sulat ko na po ito. At sana po gaya ng mga nauna, mabasa nyo din. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Arya, isang domestic helper dito sa UAE. Naisipan ko pong sumulat ulit dahil may kalituhan po sa puso at sa isip ko. Sana po ay mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, 16 na taong gulang pa lang ako nang magsimula akong magtrabaho para makatulong sa pamilya. Halos kakagraduate ko pa lang noon ng high school pero imbes na sarili ko ang unahin, agad kong inako ang responsibilidad para sa mga magulang at mga kapatid ko. Mahigit 1 dekada na po ako dito sa UAE. Hindi man kalakihan ang sahod ko, sapat naman para maitaguyod ang pamilya. Sa awa ng Diyos, nakapagpatapos na ako ng 2 kapatid. Sa ngayon, 2 pa ang nag-aaral kaya plano ko pang magstay dito ng mga 5 taon kung loloobin ng Diyos. Kaya lang naisip ko, 40 years old na ako by then. Malamang, wala pa ring asawa. Sigurado, walang anak. Marahil, tatanda ng mag-isa. Doon ko napagtanto na halos 19 na taon ko nang inilalaan ang buhay ko para sa iba. 19 years na akong tumutulong, sumusuporta at nagiging sandalan. Habang abala ko sa pagbuo ng kinabukasan ng pamilya ko, parang unti-unti ko namang napabayaan ang sarili kong buhay. Hindi naman po ako bitter. Mahal ko po ang pamilya ko at alam kong mahal din nila ako. Hindi ko naman isinusumbat ang lahat ng naitulong ko dahil kusa ko naman po yung ginawa. Hindi ko lang maiwasang matakot. Papaano naman ako pagdating ng araw? Sa totoo lang po, hindi naman ako yung tipo ng taong pressured mag-asawa. Masaya ako sa simpleng katahimikan. Yung wala akong kailangang isipin na ibang tao bago magdesisyon. Wala akong kailangang tanungin kung saan kakain, saan pupunta at kung anong gagawin. Sa loob na maraming taon, nasanay akong sarili ko lang ang kasama ko. Loner po ako eh. Masaya ako mag-isa tuwing day off. Hindi ako mahilig sumama sa mga gala ng mga kabayan dito. Hindi din ako madaling mapalapit sa ibang tao. Marami akong kakilala pero pakiramdam ko wala akong matatawag na tunay na kaibigan. Hindi ko naman din tuluyang isinasara ang isip ko sa pag-aasawa. Natatakot lang akong baka mapunta ko sa maling tao. Baka mamaya makahanap ako ng tamad, may bisyo, nananakit o pabigat. Pagod na po ako sa halos 2 dekada ng pagsuporta sa pamilya. Pakiramdam ko, ubus na ako financially, emotionally at physically. Kapag naiisip kong magsisimula ulit ako ng panibagong responsibilidad bilang asawa at ina, kinakabahan ako. Parang hindi ko na kayang magpalaki pa ng anak sa loob ng susunod na 20 taon. Tambalang kumikinang, tama ba na wag na lang akong mag-asawa para sa wakas ay ma-enjoy ko naman ang buhay na pinaghirapan ko pagdating ng panahon? That way, makakapagpahinga na ako, magkakaroon ng peace of mind, at pagkakataong unahin naman ang sarili ko. O pipiliin ko bang sumugal sa posibilidad ng sariling pamilya kahit hindi ako sigurado kung kakayanin ko pa?
Salamat po sa inyong payo and more power po sa inyong dalawa at sana ay pagpalain pa kayo lalo ni Lord para mas marami pa kayong matulungan at mapasaya sa pamamagitan ng inyong programa. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Arya. Arya, salamat. Pangatlong beses niya na Oo nagsulat to. nga. Ang swerte mo Nicole, naman. naalala mo? Siyempre naman, ulam ko nga kanina, limot ko na eh. Alam mo, kahapon nga meron akong inattenda na event. Sabi sa akin ni Rocky Terra, grabe man, ang daming mong kilala. Sabi ko sa kanya, hindi mo sure. Hindi mo sure kung natatandaan ko silang lahat, di ba? Oh, hi, kamusta ka na? Oh my gosh, it's so nice to see It's you. been a while. Tapos sa utak ko, saan ko na nga ito nakita? Saan na nga kami nagkita neto? Anyways, okay Arya, so obviously we don't know your first two stories. Hindi ka rin nagbigay ng background. Pero dito sa third story mo na binasa namin, it is also so obvious kung ano naman ang gusto mo talagang gawin. Sobrang klaro niya eh. Para sa akin, klaro yung gusto mong gawin. Which is, hindi mo kailangan ng ibang tao. 'Di ba? Which is masaya ka sa pagiging mag-isa. Which is takot ka na mangalaga pa ng ibang tao. Which is pagod na pagod ka na sa kakaalaga ng ibang tao. So ba, saan mo isisingit at saan mo ipipilit yung part ng pag-aasawa kung alam mo sa sarili mo hindi mo kailangan ng asawa para sumaya? Oo, ako Diba? dalawa yung nakita ko, which tama naman lahat ng sinabi ni Nicole. Unang-una, hindi mo priority yung pag-aasawa. At pangalawa, burnout ka lang sa obligasyon. Totoo din. Napagod ka rin talaga. Oo. Yun lang yun. Yung pag-aasawa naman, dadating din naman talaga yan. Kung talagang nauukol, bubukol yan. Hindi kami ang magdidesisyon kung mag-aasawa. Correct, hindi talaga. Paano kami magdidesisyon na mag-asawa kung ikaw mismo ayaw mo? Oo, loner diba? ka, diba? Correct. Diba, iniisip mo pa lang yung magiging ina ka sa mga anak, parang napapagod ka na. Oy, bakit mo papagodin yung sarili mo? Nakakapagod talaga yan. Correct, Alam mo, yan din yung in a way, kaligayahan kahit papaano ng mga taong single eh. Hindi, yung problema nila is problemang pang single, hindi problemang pang may asawa. Hindi nila concern yung ibang tao. They just really have to take care of themselves. O kung sino man yung inaalagaan nila. And kung masaya ka sa sitwasyon na ganun, bakit mo pipilitin yung pag-aasawa kung masaya ka naman sa pagiging mag-isa? Saka wag nating isipin po na na pag single malungkot. Hindi, actually yung pagiging single, it's a gift eh. Regalo siya na kung saan, imagine mo kaya mong i-resist yung mga temptasyon na nakikita mo sa paligid. Correct. Wala kang nararamdaman na ganun. So that's something very rare. True. Oo. Kaya sa mga single, shout out po sa inyong Correct. lahat. Hello. Hi. Stay happy. Oo. And stay stress-free. Correct. Oo. Ganyan. Lalo pa ngayon, hindi na ang pressure para magkaroon ng asawa ay hindi na kasing tindi ng pressure na mag-asawa nung panahon natin. Dati kasi parang may pressure talaga na at 25 years old kapag hindi pa matino yung boyfriend mo by that time, kabahan ka na. Kasi kapag inabot ka ng 30 o kaya 29 tas wala ka pang asawa, magsasara na yan, di ba? Saka grabe yung pressure sa mga kamag-anak. Oo. Halimbawa, mga gathering, may mga Reunion. fiesta. O ano na, wala ka pa rin boyfriend. Oo, kailan na ba? Kami ihihigop na mainit na sabaw, di ba? Tapos Laging meron ganon. pa yan, hindi, may ipapakilala ako sa'yo. Ayan. May mga ganyang reto-reto. Ngayon, marami ang mas nagfo-focus sa kanilang career. Meron mga iba na hindi rin nagfo-focus sa career. They're just focusing on themselves, which is also a good thing. Diba? So, it's okay. Alam mo, Arya, ikaw lang makakasagot sa tanong mo kung mag-aasawa May sagot o na hindi. nga siya sa mga tanong. Naghahanap lang siya ng mga taong tulad natin na mag-a-agree sa desisyon niya. Kasi masaya ka na mag-isa ka eh. True. Diba? So, i-enjoy mo lang siguro. Parang ano lang yan eh. Ang example dyan, halimbawa, parang barko na parang malulunod. So, anong gagawin mo? Magbawas ka ng ng load. Mag-offload ng burden. ka. Oo. Correct. So, para ma-enjoy mo yung pagiging single mo. At the same time, nakakatulong ka. At ipaintindi, dapat i-communicate mo to sa family mo na kinakailangan mag-offload ka para maging patuloy ka, maging masaya at at makatulong patuloy sa ka kanila. pa rin makapagbigay. Oo. So, alam mo, klaro naman din na sinabi mo, Arya, na hindi ka nagsisisi sa lahat ng tulong. Lahat naman yun ay kusang loob
loob na binibigay. Talagang sadyang dumadating lang tayo sa crossroads. Ramdam ko nasa crossroads siya eh. Tama. Alam mo, ganyan talaga kapag yung pa-40, tapos lalo pa kung nagko-compare ka na sa ibang tao, na yung ibang tao ganito yung kanilang buhay, tapos ako ganito. Yan yung itinadhana para sa'yo eh. Ganon. Tama. May mga ibang tao talagang sadyang, ako alam ko sa sarili ko na mag-aasawa talaga ako. Alam mo yung bata pa lang ako, alam ko I want to get married and have kids. Klarong-klaro sa akin yun. And ito kay Arya, ramdam ko na klaro din sa kanya na masaya siya sa pagiging single and there's nothing wrong with that. 'Di ba? Happy tayo kung happy ka. Ayan. So, pangalan mo, ako, chinecheck ko. Parang kung naririnig ko yung di ba, yung sa barko. Pag sumisigaw, Arya! Arya! Ay So, di ba yun yung sa sa ibig isda? sabihin parang lubid o robe o command related sa paghila o pag-adjust ng lubid. Ayan. So, mag-adjust Yan. na lang. Sakto yung pangalan mo. Correct. Arya! Arya, mag-adjust. Correct. Diba? And yung adjustment na yan would also involve the family that you love. Oo. Kasi hindi ka naman mapapagod emotionally and financially kung wala ka ding sinusupport. Correct. Ganon. Oo. Baka kailangan mag-travel lang. Yun siguro, tingin ko. Loner trip. Alam mo yan ba daming ganon? May Hindi mga loner trip. backpacker. Oo, correct. Ayun, mga- Pangit. Loner trip. Sinong Nicole Yala? Yung invento. Nicole, alam mo invento ng term. Loner Trip na mga loner. Yun, mga backpackers. Oo. Kasi meron akong pinsan na ganyan na ano lang talaga siya, mag-isa lang. Oo. Tapos magjo-joiner. Parang ganon. ayan, oo. Magjo-join lang sa Kasama isang sa mga grupo. grupo na mga solo din lang sila. Wala din kakilala. Correct, ganyan. So malay mo, baka kailangan mo lang ng ganon. Hindi mo kailangan, walang pressure to have relationships with these yes. people. Talagang Oo. sadyang minsan kailangan lang in order for a tour para umusad, meron lang talagang number of people na Oo. kailangang mag-join. Ayan, So yung mga oo. ganon. So as a backpacker ka, join ka sa mga Oo. ganyang klase mga trip, ganon. Nai-enjoy mo yung pagiging single Oo, mo. walang masama. Kaya nga, Arya, di ba, mag-adjust ka ng lubid mo na kasi nasasakal ka doon sa obligasyon mo sa family True. mo. Eh. Actually, napagod ka lang bigla. Oo. Tapos bigla na pressure sa pag-aasawa. Correct, Kahit oo. hindi naman kailangan. May trigger yan eh. Ayan. Meron sigurong kamag-anak na nagsabi. Oo. Meron ka sigurong nakitang kaibigan. Kaya parang feeling mo tuloy, yun yung kakulangan mo Oo. sa iyong buhay. Kahit sobrang obvious sa pananalita Oo. mo na sigurado ka namang masaya ka sa Oo. pagiging mag-isa. Wala sa option mo yung Wala pag-aasawa. Sa eh. totoo lang. Wala. So wag nating ipilit. Masakit sa ulo yan, friend. Oo. Wag mo nang pasukin. Tama. Diba? So, okay lang yan. Mag-ano ka, basta ang advice namin sa'yo, go on a trip. Yan, enjoy Alone, mo. Correct. enjoy. Be that backpacker that you are. And Bakit then, ka sa Mount Everest kung gusto mo? pwede. Ikaw, nasa sayo yan. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!